magandang hapon! Okay. Dito kami sa area to, guys. Ito yung pamana ng anak ko, parents ko, guys. Diba? Ay, guys. Ay, sorry. Guys, ayun na guys. Oh, saan na? Tutor ko muna mga friend ko, guys, sa Shinda ko. Shinda ba? Diba? Ano pong halaman to? Ito, ano po tong halaman na to? Ano yan? Makahiya. Oh, diba? Oh, makopa. Ano nga to? Hindi! Ra Pomegranate. Okay, okay. Yan yung pomegranate. ha? Pomegranate. Ano? Teka, pasok. Yaso. Uy, baka hindi na tayo makabalik, guys. Kasi tagal na na. Last 1990s pa kami dito. Hindi ko na naman ba dito. Nay, mag-post ka dyan. Picture lang kita. Ganun ka. Isa pa. Isa pa. 1. Yan. Tuloy pa tayo? Nag-explain ka sa mansion mo. Ganun po, malaki-laki. 10 hectares. Hindi ka nagpapaliwanag. 10 hectares. Ayun. Ano kami? Prutas. Ay, papaya. Maluwang pala dito, na? Oo. Oh. Gusto nyo? Meron pa doon na yun. Malalasan. Ito yung pangalawang may-ari, Nay. Nay, ito. Oo. Lumingon ka kamadali. Lumin ka. Hello. Ito yung ano, assistant ko. Yan yung car namin. Maluwang pala din yan, ah. Ah, saan? Ito yung paupahan ng araw. Ah, pero ngayon wala na. Na-bankrupt. Masin. Katalag.
Oo. Maluwag.